I-level up natin mga kayamyam ang paborito nating alimango. Perfecto sa mga salo-salo ng ating pamilya, lalo pat malapit na ang summer. Ready na ba kayo sa Rellenong Alimango? Mga kayamyam ni Idol, siguradong magugustuhan ng mga alimango lovers dyan. Itong version natin ng Rellenong Alimango o stuffed crabs. Pwede itong ihain lunch man o dinner. Gagamitan natin ng Seedworks Raptor Ball cabbage, rounded and firm head, deep green leaves with less prominent veins. Siyempre naman bago tayo magluto, maghugas muna natin ng kamay. Kanina po naghugas ako ng kamay at siyempre naman full sanitize na po ating kamay. Kaya masarap ang lahat ng gagawin dahil malinis natin kamay. Alright! Unang-una, hiwain natin ang ating Raptor cabbage. Yung kalahati. Gagamitin ko yung kalahati mamaya sa aking garnish. Ayan, oh. Ang ganda ng kanyang dahon. Ikunan natin isa. Ayan. Julienne lang or slice lang natin ng ganyan. So, nandiyan na po siya. Nakaready na. Isutin natin. Lagyan natin mantika. Garlic muna tayo. Filipino garlic. Yan. Pwede natin isabay yung ating sibuyas para sabay-sabay siyang mag-slightly brown. Alright? Yan. Lutuin lang natin yung garlic at saka yung ating sibuyas para magkaroon ng aromat. Masarap ang ating panglasa. Ilagay natin ang ating cabbage. There you go. Then, lagyan natin ang ating crab. Sabay na. Crab meat po. O, di ba? Dumami. Sarap yan. Then, lagyan natin ng kunting anghang. Yung ating hot chili. There you go. Ito, ulam na eh. Pero gagawa pa tayo ng stuff. Yung ating stuffed crabs or Rellenong Alimango. Lagyan natin ng konting salt. Salt. Then, paminta. There you go. Okay. Then, ilalagay ko lang po rito. Ilagay natin dito sa ating shell. Tingnan mo, ang ganda, oh. So, ulam na yan, eh. Actually, ulam na dapat yan, pero ilagay natin sa shell. Pwedeng alimasag po, mga kayam-yam, ha? Pwedeng alimasag. Pwede mo nabinta ito ng 10 piso. 10 piso talaga. Pwede po 100 pesos ito. One ganito. Kasi bukod sa mura yung cabbage natin, ano pa siya, attractive kasi green. Look at that. Yan. Nakita po natin yan. Di meron tayong eggs. Okay. Ang gagawin natin, may flour tayo. Lalagyan natin harina sa ibabaw para hindi siya maghiwalay. So, flour on top para kumapit po siya sa ibabaw. Mainit-init na po ating mantika. One by one. Like that. Tagilid lang natin para magkaroon ng egg. Ayun. Pwede taob natin para madali. Ayan. Then fry. Fry. Tihaya. Ito na una. O, ganyan na kadali, oh. Oh. Luto na yan. Kasi, luto na po yung palaman. Kailangan mo, ibabrown mo lang na ganyan. Alright, so lalagyan natin ulit ng ating cabbage. Garnish natin. There you go. Dito natin ipapatong ating alimango. Then may bowl dyan. Dahil kanina, ginawa ko po itong ating sauce kanina. Ito yung magiging sauce ng ating alimango. Luto na to. Wow! Look at that. Now it's feeding time.
Okay! Ito na ating Rellenong Alimango na ginamitan natin ng Raptor Ball cabbage, rounded and firm head, deep green leaves with less prominent veins. Alright? Magkita-kita tayong muli sa aking next episode mga kayamyam. Kung may gusto kayong ilutuin ko, i-comment lang dito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Sidwars Info Center, at i-click ang notification bell button para una kayong makapanood ng aking mga next episode. See you next week, mga kayamyam!